Ayan ang magandang-magandang araw mga kaibigan, Luzon, Visayas at Mindanao At syempre sa ating mga kababayang OFW, kumusta po kayo sa panig ng mundo At atin din pong binabati ang ating mga kabisnes, ang ating mga kapapi Ayan, mapagpalang araw po sa inyong lahat Syempre sa araw na ito, isa na naman panibagong reaction video ang ating gagawin At ang pag-uusapan natin, ay itong kumakalat syempre, nagulat ang lahat Sa muling pagpapakita ni Maylene Isang malaking katanungan dito mga kaibigan, kumusta? Ano na kaya ang mangyayari sa kasal ni Pong? Ano kaya ang mangyayari sa sa ganyang sitwasyon? Matutuloy kaya ang kasalan? Alam niyo po mga kaibigan, ako bilang reaktor ay uh, meron akong mga nakitang mga umaga, mga lapses or mga medyo hindi klaradong pagkakataon. No? Kaya't naguguluhan din ang aking isipan. Isang katanungan sa akin, Puso, mahal nga ba talaga ni Maylin si Bong? Totoo nga bang mahal niya ito? Well, isa-isahin natin ang mangyayari, mga kapatid. Ano? Una, nung pumunta siya sa kabisnes, nandoon na yung mga anak niya. Isang privilege ang binitawan ni Mr. Kabisnes, ang pagbibigay ng scholarship sa kanyang mga anak. Ito mga kaibigan, isa na itong kasiguruhan. Kasiguruhan na hindi na niya po problemahin ang pagpapaaral ng kanyang anak hanggang sa kolehiyo sapagkat pagkat na si Mr. Kabisnes. Para po sa lahat, marami ang nagsasabi na kaya nangyari yun dahil gustong gusto daw ni Mr. Kabisnes na, na ipakasal si Bong Melin. Dahil wanagin natin, hindi yan talagang purpose na kaya binigyan ng uh, ng uh, scholarship yung mga bata ay eh, para lang makumbinsi si Maylin na magpakasal kay Bong. Para po sa akin, kaya ho ginawa niya ni Mr. Kabusiness, it is because gusto din niyang ma-secure at maging walang problema yung pagsasama ni Maylin at ni Bong. Kung magsasama man sila, it is because si Bong ang nagsasabi na gusto niyang pakasalan si Maylin. At dahil nga sa kagustuhan ni Mr. Kabisnes na uh, ayunan ng anumang plano ni Bong, wala naman silang pinipili. Kinausap nila ngayon si Mili. Wakalain mo, di po ba nakita natin? Mayroon pang ala-artistang kissing scene pang sa harapan ng kamera. Ang tanong, pinaglaruan din lang ba ni Maylin ang damdamin ng mga supporters ni Bong? Unang katanungan, bakit umalis siya sa bahay ng kabisnes na hindi nagpaalam? Nang nagpanagpo sila ni Mr. Kabisnes nang hinanap siya, alam mo ang kanyang dahilan? Ayaw lang daw niya na baka makasira ng mga gamit ang kanyang anak. una oh, napakababaw naman na dahilan niya. Napakababaw po na dahilan niya. Kung yan man ang dahilan, bakit hindi mo, Mylene, kinausap si Mrs. Kabisnes? si Mr. Kabisnes. Umalis ka, biglang umalis ka nang hindi ka nagpaalam eh. ba? Diba? At alam ko, kung nanonood ka ng vlog, hinahanap ka na eh. Hinahanap ka. Natagpuan ka lang dahil sinusog ni Mr. Kabisnes kung saan ka pwedeng makita. Nang sa ganun ay upang makuha din ang iyong panig kasi naguguluhan at nagkakaroon sila ng kung baga pagtatanong at pagtataka, bakit hanggang ngayon naging invisible ka na? Hindi ka na nagpapakita. Dito ang susi lang naman ako para sa, sa akin, ano, uh, Maylin. Ate Maylin, magpakatutuo ka lang kung ano yung nararamdaman mo. Dito ngayon, nung nagkita sila, dahil long time na 'yan nagkabalikan na sila ni Budoy. Sabi niya, ano 'yun? Anong ibig sabihin noon? Nung tinanong siya ni ano, hindi pa. Tapos nung pumunta sila inang nagkabalikan kabalikan agad, parang ganon. Alam mo ante Maylene, hindi mo masusukat ang tunay na pagmamahal nila Mr. Kabisnes kay Bong. At para din sa iyo, kaya lang sa totoo lang nagsinungaling ka. Dapat magpakatotoo ka sa puso mo. Dapat sinabi mo ang katotohanan. Kung ayaw mo kay Bong, kung gusto mo lang maging kaibigan si Bong, sabihin mo. Hindi yung gusto ngayon, bukas hindi. <laughs> Damdamin ni Bong ang pinaglalaruan mo dito. Sobrang nakakaawa si Bong sa totoo lang eh. E, ito na naman mangyayari ang ganitong kasing bagay. E, ito na naman. Pero sa tingin ko, mainam na yan, Mr. Kabusiness. Napaka-inam yan, Mrs. Kabusiness. At least ngayon pa lang nalaman natin ang talagang totoong damdamin at totoong katauhan ni Maylene. Pasensya na ha, Maylene. Ha? <laughs> Naintindihan natin, balikan natin yung mga nakaraan. Di ba sumugod siya sa Kabusiness House? Dahil nababas daw siya. ikaw din naman talaga ang nagtutulak para mabas ka sa totoo lang. Sa ganitong sitwasyon, pinaasa mo yung viewers, nakasit up na lahat ng usapan, and din maglalaho ka na lang, buti na lang nakita ka ni Mr. Kabisnes. Bakit nung time na yan, na nandun kayo naghaharap, hindi mo sinabi yung talagang totoo, ay hindi pwede Mr. Kabisnes kasi ganito ganun, mauunawaan ka naman. Pero sa totoo lang, sa masa ko, ako sorry ha, sa totoo lang, sa masa ko nung ano, parang nagkaroon ka rin ng interest eh nung sinaysay na, di ba? Nung sinaysay yung posibleng maging, kasi ayaw mo tapos biglang oo ka, biglang okay. Iba ka lang po, nagka, ano, nagka, nung siyempre narinig na kita, nagkausap, sabi nga niya, inano agad siya ni Budoy. Ah, so, sorry ah, nababanggit natin si Budi. Ako, to, sa toto lang, Maylin, kung saan ka masaya, doon ka. Kung mahal mo pa rin ang asawa mo, edi, mahalin mo. Huwag yung, parang, naku. Kung mahal mo ang asawa mo, edi, mahalin mo, pagtuunan mo ng pansin ang yung mga anak. Pero huwag mong paglalaruan ang damdamin ng isang tao. Kawawa dito si Bungi. Eh paiyak-iyak ka pa. O oh, di ba? Di ba totoo, paiyak-iyak pa naman siya. Pero mainam na yan. At least ngayon pa lang mga kapatid. Ngayon pa lang sa puntong ito nalaman natin. Ano pa kaya kung hindi niya sinabi? Ano pa kaya kung nangyari? Naikasal sila. Kawawa si Bong. Kawawa si Bong. Makakawawa si Bong sa sitwasyong ito. Nakakatakot pakisamahan ng isang tao na hindi mo alam kung saan siya tatayo at hindi mo alam kung maninindigan. Pagsisinungaling yan eh. Lahat tayo na mga supporters ni Bong. Lahat tayo na nagmamahal kay Bong. Paulit-ulit na lang ang pangyayari. Paulit-ulit na lang ang mga karanasan ni Bong. Paulit-ulit na lang. Laruan na lang ba si Bong na halos paulit-ulit sasaktan? Kawawa yung tao sa totoo lang. Bong kung nakikinig ka man ngayon, huwag kang sumuko. Darating ang tamang tao para sa iyo na magmamahal talaga sa iyo. Darating yun, ipagkakaloob yan sa iyo, ipagdasal mo lang. Iniisip ni Ate Maylin ang kasiguruhan. Ayos na yan. Walang ibang. Kumbaga ay ibibigay na ni Mr. Kabusiness ang lahat-lahat Edukasyon, okay na yan. Akala natin, naiintindihan niya yung damdamin ni Pong dahil paiyak-iyak pa siya. <laughs> Tapos, unti-unti, napag-usapan na doon sila magbabagong uh, taon sa business House pero wala siya. Ano pa't sinabi sana doon? Sa unang pagtatagpo, di ba... Yung unang pagtatagpo na nag no na bumalik si Bung na, 'di ba? Si Bung bumalik sa pagiging madungis, nag-nagliwaliw na naman si Bung. Kasi dumaan na naman sa isang kontrobersya. Tapos sinabi ni Bung, "Oo, siya ang papakasal. kaya pinatawag siya ni Mr. Kabisnes bakit doon?" May eksena pa tayong nakita eh. Parang akala mo mong... pelikula. Hmm, 'Di ba? Dapat hindi na natin hinayaan ang pangyayari niyo. Sa totoo lang, ate Maylin, kahit sinong tao, talagang mahusgahan kang pinaglalaroan mong damdamin ni po. Sorry to say. Pero ako para sa akin, mas mainam yan. At least kahit papano, ngayon pa lang, bago pa lang, at hindi pa nangyayari yung pagkakasal sa kanilang dalawa, nakikita na natin ang tunay na motibo at damdamin ni ate Maylin. Kahit papano, ngayon pa lang. Masakit man sa damdamin ni eh, Bong, pero at least nalaman natin. Kasi napaka-delikado niyan. Kung nagkunwari lang siya, dore-diret yung nagkunwari, ay eh, siyempre, tiwalang-tiwala naman si Mr. Kabusiness pagdating ng panahon, ayan. Eh, e eh, ano sila? O, oh. e, eh, ang mangyayari ng ganun eh, sasaktan niya si Bong. E eh, paano kung talagang ando na sila? Ikinasal na silang dalawa ay hindi na mahirap ng paghiwalayin ng tao. Di ho ba? Siguro ako, payo ko lang at may din sa mga pagkakataong ito. Manindigan ka kung sino ang mahal mo. Kung mahal mo ang iyong pamilya, mahalin mo ang iyong pamilya. Manindigan ka. Huwag kang... Pag nakakaranas ka ng kahirapan, pag nakakaranas ka ng matinding problema, tatakbo ka. Ay, ka-business, iiyak iyak ka doon. Sorry to say, pero ako in my opinion parang sasabihin ko na ano yun Pupunta ka lang kapag may kailangan ka Pupunta ka lang kila Mr. ka-business kapag may kailangan ka, di ba? Masakit po ang bagay na 'yan mga kapatid. Sobrang sakit po ang bagay niyan. na 'yan. Natila hindi lang si Bong ang nilansi, hindi lang si Bong ang niluko rito, kundi pati tayo ng mga manunood at mga nagmamahal. Kahapon pa sana itong reaksyon ko, mga kapatid, kaso lang may importante ginawa ako sa Tarlac. Eh. Kaya ngayon lang ako nakapag-reaksyon. And pasensya na po kayo kung ganito po ang tema at damdamin, kung ganito po ang pananalita ko. Dahil una, pare-parehas natin mahal si Bong. Pare-parehas tayo naghahangad na sana yung tao ay lumigaya sana yung tao yung tao ay makuha na niya yung ninanais niya dahil walang ibang inaasam si Bong kundi magkaroon ng pamilya sana makuha niya yung totoong magmamahal sa kanya hindi yung gagamitin lang siya para sa lahat po mga kaibigan ano po ang yung komento Sobrang sakit. Sobrang sakit sa kalooban nito. Napakasakit po. Napakasakit po itong mga pangyayaring ito, mga kaibigan. Halam natin, batid natin ang damdamin ng isang bong na laging isinisigaw ang kanyang pangalan. Siguro marahil, mga kaibigan, nag-uusap ito sila eh. At kung sila lang, yun ang nakakatakot eh. Kasi baka, may eh, nakausap lang, nakausap niya si Bong, kung ano-anong mga sinasabi, kaya naniniwala si Bong na, oh, mahal niya, mahal siya. For respeto na uunawaan natin, Ate Mayli, nire-respeto natin at iginagalang ang iyong desisyon sa ganun. Dahil desisyon din yan na pwedeng manghimasok ang pamilya mo. That is a good advice kung sakaling ganun. Pero dapat bukal sa kalooban natin, sasabihin natin. Kasi yung daloy ng kwento, nakikita sa sokmid. Eh. Sa sokmid kayo nag, uh, naglahad. Sa sokmid kayo gumawa ng isang usapin. Dapat doon mo din nilalahad. Okay, Mr. business, Kuya, pasensya na kasi ganito ganon. Mauunawaan ka ng tao at hindi ka mababas. Di huma. Simple lang naman eh magpakatotoo ka sa damdamin mo. At sabihin mo yung talagang totoong nararamdaman mo at talagang totoong punto, yung talagang punto mo. Pero aminin ko, sa totoo lang, nakapag-isip ka rin eh. Nag-isip ka rin eh. Kaya nagkaganon siya. Ganon-ganon yung naging tema at naging takbo ng desisyon mo. Nag-isip ka rin na pwede-pwede ito. Eh kaso, siguro, hindi natin alam. At nga doon, Anong dawin na nandun at may usapan na? Nakita naman natin, di ba? May set na isit na kung kailang gaganapin. May mga intervention dito sa baba. Kung saan hindi mo sinasabi yung talagang totoong kwento. Sabi mo, wala na kayo ni Budoy. Sabi mo ganito. Tapos ngayon, nagkabalikan. Ano yun? Ano yun? Bago lang din ba? <laughs> nagkabalikan kayo? Malungkot lang na pangyayari, mga kaibigan, kasi laging na paglalaroan ang puso't damdamin ng isang mo. Sa katagal na panahon na nauuhaw siya sa pagmamahal, sa katagal na panahon na kailangan o gustong-gusto ni Bong na mayroon isang taong dumamay o munawa sa kanyang sitwasyon at iparamdam sa kanya ang totoong pagmamahal, lagi siyang nabibigo. Lagi siyang nasasaktan. Sana wag natin ganun. wag tayong ganun. Kasi yung domino ipik sa tao. Nais natin magbago si Bong. Nais natin baguhin ang kanyang pagkatao. Tapos may iba, kukundinahin. Kukundinahin si Bong kasi kalit gayong ganyan ganyan. Nasasaktan yung tao eh. Kung ikaw nga nga nanonood eh. Minsan pag nabibigo ka nung ginagawa mo. Mas masakit, di ba? How oh, much more si Bong? Mas delikado ang, kara ang katayuan ni Bong. Dahil si Bong nasa proseso ng panunumbalik ng kanyang kamalayan. At yan ang pinakadelikadong bagay. Kasi kapag nakaramdam yan ng ganyang klaseng damdamin na masaktan siya, babaon at babaon yan. Pailalim, sobrang baon yan. Ang hirap hugutin mo. Ang hirap mga kaibigan, igay niyan. Kasi ang makakapagbigay lang o makakabalik lang doon ay ang malalim na pangunawa sa kanyang nararamdaman at malalim na pangunawa sa kanyang sitwasyon. Ay si Bong, kapag nakikita niya, na hindi siya naiintindihan, hindi siya nagsasalita. Pero lumalayo siya. Ito yung nakakatakot na sitwasyon. At dito inaasahan natin na ang magiging tulay sa pagbabago dahil sinabi naman ni Ate Maylene na siya ang nakakaunawa kay Bong dahil ganun. Kahit ako nga sa unang reaksyon ko, di ba sabi ko okay na ito. Kasi yun ang nakita natin eh. Nakapreparar na lahat eh. Oh, then all ganito. sana hindi mo pinaabot sa ganito at imili. Dahil ikaw, makakaunawa ka sa sitwasyon. Pero si Bung, kapag nasasaktan, ibinabalik mo siya sa dati. Si Bung, kapag nasasaktan, ibinabaon mo siya. Tinuturuan natin, bumalik siya sa dati niyang sitwasyon. Sana noon pa lang, nung pinatawag ka, dinirekta mo kung ganun. Pasensya na po doon sa mga pamilya ni Ate Mili. Kasi kahit saan ang gulo po rito, nandito tayo sa social media eh. Sinabi ni nagpahayag siya. At ako, opinion ko ito, reaction ko ito mga kapatid, sarili kong opinion ito. Bilang isang reaktor, kasi kung ang usapin doon mga kaibigan ay naka-privacy, ibig sabihin naka-private yan, ay hindi ko sasabihin dito. Pero since public po ang usapan na yan, magbibigay ako ng aking salubin bilang nagmamahal kay po. Nakakalungkot isipin, paulit-ulit natin sinasaktan si Bong. Paulit-ulit natin ibinabaon at ibinabalik ang malulungkot na nakaraan ni Bong. Sana, Ate Maylin, di mo na lang. Di mo na lang inausap noon or sana dineritsa mo sa bagay niya. Ano man ang mangyari, mga kapatid, hindi na may babalik na ang tao ay nagdududa na sa desisyon at katayuan at intensyon ni Ate Maylin para kay Bong. At magiging maganda ako para sa akin, napakainam na lang kung hindi na matutuloy talaga para sa ikabubuti ni Bong dahil mas higit na nakakatakot kung mangyayari at matutuloy pa yan. Kung ngayon nga nakakaya niyang magsinungaling, kung ngayong sitwasyon nakakaya niyang lukuhin si Bong, how much more kung sila na? How much more kung sila na? How much more kung nagsasama na sila? Ikaw kapatid, anong opinion mo rito? Comment down below lang mga kapatid, paumanhin po sa aking mga sinabi. Pare-parehas lang po tayo nagmamahal kay Bong. Pero bago ito pa yung mga wakas mga kaibigan, magtapos, aking pong hiling sa inyo, please do connect. Ka-Business Official, Pafadins, Ka-Business Family, at ang inyong abang lingkod. Isama na rin po natin ang ating mga koreaktors mga kaibigan, Anime Reactor TV, Analisa Reality Vlog, uh, si Kalinga Torak, isama po natin, at uh, si Alveda Mix Vlog, Katangay sama po natin at ang iba pa nating mga kaibigan at mga kapatid na nagbibigay reaksyon at nagtatanggol para po sa kabisnes. mapagpalang araw mga kabisnes. Hanggang dito lang po muna. So mga ka-business, ah, makikisuyo po, pakisuportahan natin si Taong Gala. No? Ayan, taong gala po. Yan po ay uh, reactor ng ka official at Papa Dean's TV. Nagpaalam po yan mga kabisnes business na, uh, pakisuportahan po natin siya. Taong Gala. Salamat po na marami, God bless po.